Ano kayo magawa? Sige, sige. Mayong otto bakit kanang paano ko ka clarification din na about sa persona. Definition o At kung about sa persona kay sabi, ang ingan mo kanina na dunay isa ka Diyos na kapersona. O kung saan nato reconcile sa Bible, sa Mateo chapter 8 verse 24 ng Diyos at Espiritu, na ang definition ng persona ay it is a human individual. Ibig sabihin, nasa human sa buto-buto. Pag sinasabing human. Karon, it's mali ibig sabihin ng persona. Karon, isa kadrika pa sa Naintindihan ko yung tanong mo, sir. Thank you po. Mga kapatid, alam ko, hindi ka sanay magsalita ng Bisaya. I'm pretty sure that you can understand si Buwan at Bisaya. Okay, I can speak now of the So, ngayon sa definition sa persona, ang iyang ipasabot sa San Juan 4:24 ito, di ba? Dito sa San Mateo. San Juan 4:24. Ang Diyos Espiritu. How come na ito na persona? Sakto ba siya? Now, ngayon yung persona, a being which has free will at the end. Ngayon yung persona, usak kapag kamao, na doon ay katakos sa pagsabot o pagkakarungan. That is a person, fundamentally, physically. Now, in the case sa atong diskutan, may tungkol sa Holy Trinity, ang persona ng diskutan din, dili human, divine person. Yung sa mga pagkaibaw nga ang Diyos na persona, natural, doon na siya sa tutan, magkabuhat ng langit o tutan, that is the act of a person. Pero dili human, divine person. Dino si Jesus na wala pa ang mga tutan si Jesus niya. Sa matranit, sa mga 8:58. Ningon si Jesus, wala pa si Abraham at bulihanan. Dapat tanaw sa mga tao, nabuang ng Tuhan, kasi bulan na ito, dinidinig ng Tuhan, at pagkita magkigat sa kita, ningon niya wala pa sa Abraham siya nihanan. Sa mga 8:58. So, meaning, Jesus was referring to his pre-existence. Buot pasabot, ang iyang pagka-Diyos ang iskutan. Kinsa na tawanan, kinsa na yung pinakatigulan din sa luwagan. Nya, magkatulog ko ninyo niya, wala pa siya ako niya na. Tingnan niya kung mas taga sa luwagan, ninyo ka, bumuang niya. Dalabi na nakailang anak ay kakimoy. Pero Jesus ba, pag-ingon niya, wala sa Abraham ako niya na. Nagreklamo ang mga Diyo, reklamo sila, na anak siya Jose o Maria. Anong ninyo na siya, wala sa Abraham niya na siya. Nga wala sa mga abot 50 anyos. Ang mga teologo na ngayon, he was referring to his pre-existence, his divinity. Now, bakit mas pamunta na, ang persona ni ay usap at pagkamao na doon ay katakos mga tarungan o gawasmon. That is basically the definition of person. Pero in the case of God, divine person. Divine. Diyos nun na persona. Ang ato human person. Ang sa Diyos, divine person. Maraming itong katikismo. So, tingnan gawas para, walang kilay katubag. Basta kay, ang distinction sa persona, human o divine. Fundamental is a being, a person, a being which has free will and intellect. Capable to reason out, capable to think, that is a person. Ay, sunod ko na natin, malikot. Dapat. Wala trip ng bawat sa ay kanang tributo. Sabi na, ingon ang kuhan, sa Dubai, nabasa ni kanina, chapter 4, ingon niya organs daw para sa iyong marawang inakimaan, ang bawangis man, unang anumang kanyang nasa sa langit, unang nasa ibabat sa lupa, unang nasa tubig, o sa ilalim ng lupa. Karoon na ako pamutan natin. Ano sa simbahan ng may mga larawan. Ganina, wala ito, di pasabot ni Francis, pero ako na i-recapitulate ng lahat. I-recapitulate ng kalitos noon. Pero, tingnan niya ang atong tubag. Para sa Katoliko na simbahan,
May tungkol kaning larawan. Diya sa Biblia. Ang simbahan Katoliko nagtukan nga, diya sa Biblia, dili kanang larawan ginilit sa Diyos. Dunay duha ka batang sa larawan. Ginilit o kadtong gitugon. Manay atong karon kay para dili paglayos sa. Now, mingon gali kag ginilit sama sa imong gibasa Exodus 20 versikulo 4, motong mga larawan nga gihimong Dios. Unsa man ang Dios? Sa 1 Corinto 8 versikulo 6, representar sa bakak o dili tinukod nga Dios. Mao na Dios. Larawan ng simba gila nga Dios. Mao na ginilit. Kaya sa 1 Hari 11:33, gilitaniya diha katong ilang mga larawan sa mga Diyos sa mga larawan ni Simos, Baal, Astarot, uban pa. Kung yung mga larawan na ginilit sa panahon sa mga Israelita, ang pangutana, kining mga larawan na ginilit, naabali sa simbahan sa mga ginilit Katoliko, tubag, wala. Ang pangutana, naabali sa atong simbahan, ang tubag, wala. Sa atong kami ay, kining mga larawan na ginilit, wala sa siya kay Diyos, wala sa atong mga igsoong ginilit Katoliko, o wala po sa ato na Katoliko. Dahil larawan ni Simos diya, dahil larawan ni Astarot, isa ipapuro sa wagan. O, ningulit as pati mga, o lirin pati mga Diyos kasayuta na inom-inom na tuba para lirin luwari. Kaya iampo ko kami. So that is not adoration, that is admiration. Now, ikaduha, doon na may titili, aring putas itugot. Manang, kung atong kanawon ang mga larawan na itugot, na Diyos yung mismo may nagsugo, ningon ang Diyos sa Exodus 25, versikulo 18-22, isugo ang Ginoo si Moises isa pagtulit o larawan sa kerubin. So, yung larawan sa kerubin, anghel. Ibutang mo dito sa halaman. Ang ilang mga ako, magtaklot, magpandong sa arkas sa isabutan. Unya, magkatubang sila doon. Kung ingna kung katawag, na dinhi ako mag-insulti kanina. Kaya tinitimaan sa ating presensya. Nalas Exodus 25-18-22. Wala, kung imo paklion ang 2 Kronikas kapitulo 3, versikulo 7 nga to sa Biblia. Nagsugo ang Ginoo nga kung mag-ampo galit mo, magkatubang mo sa halaman. Na kung sa may kukas halaman, tuwa ito ang imahe sa kerubin sa anghel. Ikatulo, Ezekiel 41, versikulo 17 nga to sa Biblia. Yan ang mga teksto, ginescribe ang templo sa Ginoo, ilabi na ang naa sa sulod. Nga diya matatagal, nga dunay larawan sa kerubin o gani nagbuhay sa tao. Sa mga larawan nga gitugot sa Dios. Kunya sa bagong tugon, diskutan diya ko na sa Hebrewanon 9 versikulo 4 hanggang 5, no? Magiging itong karoon kaya ang Old and New Testament ang akong tuwa. Hebrewanon 9 versikulo 4 hanggang sa 5. Namatod pa rin ako yung basahon nga niini diha ang kulawan halaran na insinsuhanan o ang arka sa pag-isaan kaya ang upat o kulawan sa panagbahay ini. Dibutang sa sibod na kulawan nga sa sulod ini diha ang manang ang nag-aaral na sungkod nga nalingsing o ang mga papan ng sulatan sa pag-isaan. O sa ibabaw ini diha ang pagkakilogin sa himaya nga naglandong sa lapit pasikulika. Isutan diha kung sa Hebrewanon 9 versikulo 4 nato sa 5 ang kahulugan. Now, ako rin busayon. Sa ako pag-ay, sa Biblia, doon ginilit. Na doon ako tugot. Ako rin i-evaluate. So, ayon tas ginilit. Larawan na ginilit. Ako naman iskutan. Wala ni sa atong mga igsuong diling Katoliko. Kaya dilit magina sila uhimong larawan kay para nila Diyos magina. Sa atong Katoliko, wala ko ng larawan ng Diyos. Now, sa lain-lain, doon na may itugot. Nga, Biblia na atong sundod. Biblia na atong tumanon. Pangutana, doon na may larawan. Sumala, ako lang isa-isa kanina suna. Ang pangutana, doon na may larawan sa kerubin, silang sipahan. Isa kerubin na, wala. Nga nga nung kita may usahan, iikot ang tanang tuman. Dapat kita may usahan na. Kaya mo, yung tuman, suko mas Ginoo, ang may desire siya sipahan. Nga nga nung huwag man yung buhatan. Pero hindi pa na may batasan ng Katoliko. Kaya dito ko na maayon na ito sa nagkaroon. Dahil naman, respeto sa ilang inuhan. Muna ako kay nanonood nila yung mga Katoliko,
ayaw ito panaway sa atong maigsuong dili katoliko. Kaya wag, sugod dali ito panaway. Pag sugod dali ito panaway sa atong maigsuong dili katoliko, nawa ang ima sa Diyos diha ninyo. Kung daoton mo, isin lang katoliko. Daoton mo mga pista mo, tatron kus Diyos na, ang kapti na ito, tinulang manok, isa na, malipay na, ayaw lang ito, teka, ayaw lang isa. Kung binyo niya, simba ang kus Diyos, ayaw, hati nito ka, ilang ang baka, ayaw ko na baboy dito, makakaw nila. Kulit, hindi pa, minuto na, ilang nakabalik na marami. Ato, suod ka naman dito. Ano ba tayo? So, tingnan niyo, kung bakit ako na? Parang, dilik ka na naman dito. Parang, kung na yung sukat, matanan ako, sumala sa Biblia, kanang banarawan, dinilig sa Diyos. Kanara ko katanan sa Biblia, kanang banarawan, dinilig sa Diyos. Jangan kalau kita magsimba sa banarawan, wala na magsimba sa banarawan, ang ilarawan na rin sa inyo. Pareha na picture sa inyong asawa ka, ngayon mong gihalukan. Naka-picture sa inyong asawa, imong gihalukan. Ang tao ay kabuok, hindi mo niya bubuang ng kawanan, halok-halok ng karton. Hindi kami mo, ano magkailangan mo na, ang iyang maghalok, hindi pa ng karton ng gihalukan. Ang gilarawanan ng mas karton. Ang iyang asawa, kanang surag silpon, ang balang ng salawatan, ng asawa, Rasibo. Ano ba tuman? Anak dia ka, anak nila bisa mau disebut mama. Ang tao na ako sa kampung dito, kalau may silpo, silpo kailangan silpo ang silpo. Kaya ako, dili ko yung silpo ng doktor, ito na yan kailangan tapos kita audio. Mau na, ako ba na ako naghalala sa akin, wala narawan sa silpo, tapi lupa sa silpo, kapilipin lang sa simon na, Nessa mentira dos capilhares que tomou, a ver nos escreveu, escreveu essa pedir por obra da Castilha. Aí não, depois a pedir por obra não. Pero, a ponto na coisa, a tomada da larawan sa imagem. Dili ang imagem mismo na itong kalenda. Kung dili ang larawanan. Yang karon, praktikal, ang sige mo pampak ng mga imagem sa mga santo. Ako kung panahon gawaan ng Muslimo. Kaya naman, nakamas kaalam sa versikulo 6, ang tingin ninyo ang mga butang banata. Kaya kini magamit mo ninyo sa adlaw sa kapalutin. Nakakitira, mga butang balaan. Ikalawa, 1 Corintios 6:2, dahil sa paglo, wala pa rin kamo masayo, kinikabot sa adlaw sa kadukom, ang mga santos, mualirong man sa manang ni Jesus. Mualirong sa manang ni Jesus. Nagkaroon, pinigil sa wagan, sino yung pagdukol sa imahe sa mga santos. O santo, imahe sa sitro, yung dukol-dukol. O sige, pamuak ng mga imahe sa mga santos. Nagkaroon, inikatubang ng Muslimo, nakakabala ng mga santos ng kalilong, tingol sa sitro, mo, may kada sa wagan ng sitro. Sige, ako lang, mo, di ba ito, sige, buak sa imahe mo. Tingnan mo, di ba lang makalipay? Sugot tayo, sa may matikon ko, picture sa yung mama ako. O sa may matikon ko, yung picture na akong tumba. Katawa lang ka. Buka, kaya naman, natural reaction man. Hindi man tayo ko na buka. So, tingnan taas na nila yung buka. O na tayo mga. O, ipagawa ka na sige. Pastor ay Padre. Dahil man ang gusto ko na brother na niya awal kami dari Tuhan, dari larawan mo na kita sa kamu sa Katoliko na na-adjud mo ni kaning larawan kaning picture ni Jesus Christ manang kanina na halos kanang Kristiyano bakit ang picture magayon mo nga kana si Jesus din na no ang Kristiyano o Muslim no parehas nga nagtuo nga si Jesus mubalik apan sa Islam mga pagtuo sa Islam gi Ulay-ulay sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pabalik niya tungkol sa iyang buhat o iyang pagtubo. No? Wala siyang picture kung sa iyang dagway. Karon, ang pautana ni, kung mabalik si Jesus Christ sa kalibutan, halimbawa karon mo, karon. Halimbawa mabalik siya karon, ang maong picture, hindi mauwang iyang picture niya. Then, kira,
Ha? Kaya palawa. O mauman ang itsura niya, dili mao ang iyang sangya. Kung saan na pagdawat nga mao siya. Duha ka sitwasyon. Una, mubalik siya, mao ang itsura, apan ang iyang tudlo dili mao sa inyong pagtuo. Ikaduha, mubalik siya, ang tudlo niya, ang description sa inyong mga pagtulungan, apan ang itsura niya dili mao. Kinsa may dawat ng ano ito? Ayaw nindot o kana sa susunod na kaya ninyong imahin karon sa dagway ni Jesus. Mao gihana niya kasi niya ibalik yung dili na mao. Sa lagi akong dangata. Dindot kaya ko na. Dindot. Pero ako ning tumagon na sa taksa. Ha? Oh, salamat kayo. Ganahan ko lang ko na lahat. Pero ano ka sa doon na magiging mga premises. Kanaban sukaranan. No? Diya sa Biblia sa Exodus 30:43 ang Ginoo naghatag og kabatid sa pagkulit. Exodus 35 versikulo 34 hanggang 36. Muna atong premisa nga bago na ito dahil yung mga anak dito katanong dia ko hindi ko ulit Ginoo salamat Jesus kaya kita atong premise number 1 Exodus 35 versikulo 34 hanggang 36 ang Diyos naghatag og katakos kabatid sa pagkulit o larawan o uban ng mga buhat sa pagpatahon dali kanang design abilidad na ikas Ginoo. Mo ganay ana ko timan. Ikaduha, si San Pablo nag-ingon siya nga sa iyang pagwali sa mga taga-Galasya, nagdala-dala siya placard ba na ato tali panahon karon harpulit. Kanya ko placard na ang dagway ni Jesus. Na ang dagway ni Jesus. Ato ni masabi sa all foolish Galatians. What magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I have waved a placard before you with a picture of Christ dying on the cross. So, nagwala sa pando sa kapong buwang yung mga kagalasya. Huwag kayo kong kita. Kasi yung katubanan ako nagwala, ako magigirawaran ng plakad na naa ang lagway ni Jesus na ilansan sa cross. Nagdadala ito klase sa Pablo. Ikatulog atong tanawon sa Colosas 1:15. Ngayon sa Pablo, Jesus is the visible image of the invisible God. Si Kristo mo makita na larawan sa dili makita na Diyos. When yun, iwasok pa sa luwan ng sinili, ingon mo si Jesus sa diyan ng kalas niliti. Ginoo, makita ka na mong mamahan. Kasi ito ba ni Jesus, ay, kanin mo pipili. Ang nakakita ka na mong nakakita sa amahan. Sunod yung punto. Sa San Juan 20, katong panakton nga ni utos sa lawas ni Jesus. Panakton ba? Linen cloth. Lino na, sa Bisaya, linen cloth. Nakahikat ko na patuna, absorbent pa ba? Usog-usog pa. Diputos ang dakway ang lawas ni Jesus. O kailan mo putos, kailan mo panakton, dito dihusma ang naong ni Jesus. Ikalima na punto. Ang babae ang itrapo sa naong ni Jesus. Kasi nga lang ng dala, katubag, babae bas itrapo sa nagway na panyo, na ihulma ang naong ni Jesus. Ha? Bagsak yung Bible quiz. Kasi nga lang, Veronica. Sa pagkatinood, wala yung alam, kanang Veronica, meaning ka na, Vero means true. Ika sa word, including icon, true image. Pero sa pagkatinood, wala yung alam ito kaya na. Pero nailhan ng babae, wala itawag ang Veronica, pero wala ito yung alam. Ang meaning ng Veronica, tinuod ka nagway.
na kana nga panakton hangtod karon naapanak di sa panghambog dito Marso 30, 2003 nakadto gyud kita gibuhat ang kahinga gipreserve na sa simbahan naa sa Manopello, Italy nakadto dito kung kita na ang sige tuwa na gipreserve ang mga katugang panyo ba na trapo ni Veronica now kining tanan mga bulagway sa Ginoo kaya ang mga contemporary sa Ginoo, ang mga apostoles, hand it down to the next generation, ipasa ang mga iman. Hangtod karon ni Hukta. Wala makaingunta ang simbahan ng kabatong anak ng picture. Pero, atong tagaan o distinction. Tingali, physically, nga development sa tao, lahi ang gagway sa bata na siya, sa dako na, sa hantong na, o ilansan na. Kana ang kalainan. Pero dili na atong angay nasihan. Kaya nga naman, ninyo sa tablo sa 1.4 na katong malabutan na dili makita ako'y bulundan. Sa ganit, katong malabutan na dili makita mako'y bulundan hantod sa kanluran. Ato ni pakliko ni tekstuha niya sa 1 Korinto 5 na ang malabutan na dili makita mao'y magalungtad hantod sa kahangturan. 2 Korinto 5 atong i-check imo sa tablo na ang mga butang na dili makita 2 Korinto 4 versikulo 18 mga butang na dili makita mo mulungtad hangtod sa kahangturan. So tingali sakto to pag-ingon sa ating suong Islam na kining hulagway sa Ginoo from physical perspective external lahi ang gagaway sa bata hangtod ang dalansa sa etc. tingali dunay variation sa physical subject o changes na atong physical appearance. Pero nag-ingon na ang sulat ngadto mga Hebrehanon kapitulo 13 versikulo 8 naingon ang kasulatan si Kristo mao kaniadto karon hangtod sa kahangturan. So kung si Kristo sa bata pa, hangtod, ilansa sa krus, hangtod karon niyo sa tatlo, nagkabili hangtod siya na Jesus. Muna na, katong gisimba si Jesus, sa iyang spirituhan niya perspective, ang Jesus, maot ka lang katong karon sa mga. Ano ba yun niya ba si kinigbalik, dili na mausap si Jesus, dili na may namo. Kaya naman si Kristo mo ni ato karon og hangtod sa kanto. Tingali ma-differ sa iya picture o physical. Kaya mo personahan tingali itabi ko. Dahil ato ang atong Manila. Ha? Pagbalik. Ano? Dito tayo na nagwapo ko siya mo. Oh, di ba? Pagkikan nabayo, nagitip ako pagbalik, hala, mistisa na. Sina, mura na magbilik ikaw. Siya, dito. Kaya naman, ang physical appearance, doon naman ay kausama. Mawala akong buong pagkaroon. Atong ipagkanan ng suon, na basig bilik mao. At hindi may taro, kaya naman, si Kristo, nagtudlok man nga, ang sibahan sa iyang itutuan, dili masayo. Namanas, sa mga 15 ipadala ko ang Espiritu Santo. Siya na magtudlok sa tanan akong tutudlok kami. So sibahan, di kita malibot, di masayo, kung magtudlok kung pagpila mo kung ni Jesus. So kung karoon, ayaw na pagdalawa, ha? Hugot, bakos ka na magtuo ni Jesus. Kung ikaduha, ang Espiritu nato sa mga tao na dili mutuo sa simbahan, dili nato sila takot. Ako ka sila kahulog o niya Panginoon. Tingnan ka na sa tingnan,